Magandang araw sa inyo mga kaibigan at kapamilya. Ano kaya kung sasabihin ko sa inyo na may simpleng inumin na maaari ninyong gawin sa bahay na makakatulong upang ibalik ang sigla at lakas na puno ng buhay na nararamdaman ninyo noong 20s pa kayo nang walang gamot, reseta o side effects, lalo na sa ating mainit na klima dito sa Philippines. Isipin ninyo na lamang paghahalo lang ng ilang natural na sangkap sa isang baso at sa loob ng 20 minutong oras, mararamdaman ninyo ang mas malakas na daloy ng dugo. Para sa maraming lalaking Pilipino na higit sa 60 anyos, hindi ito panaginip lamang. Ito'y isang katotohanan na kanilang natagpuan muli. Ako si Dr. Juan de la Cruz, isang urologist at espesyalista sa kalusugan ng mga lalaki na may higit sa 3 dekada ng karanasan sa pagtulong sa mga kapwa nating Pinoy na mabawi ang kanilang sigla, kumpiyansa at lakas. Nagtrabaho ako sa mga ospital sa Manila at sa mga probinsya sa Visayas at Luzon, at nakita ko mismo kung paano ang tamang natural na paraan ay makakabalik ng kung ano ang inaakala ninyong nawala na magpakailanman. Ang maaaring magulat sa inyo ay ito, ang pinakamabisang solusyon na natagpuan ko para sa mga lalaking nasa 60s at higit pa ay hindi mula sa botika. Ito ay nagsisimula sa isang simpleng ugat na may malalim na pulang kulay, ang beetroot, o kung ano ay ang tawag nating local na beet na madali ninyong makikita sa palengke, sa SM supermarkets, o kahit online sa Shopee o Lazada. Kapag pinagsama sa mga sangkap na nasa kusina ninyo, na maaari itong magbukas ng antas ng daloy ng dugo at enerhiya na hindi ninyo naramdaman sa maraming taon. Ayon sa mga pag-aaral sa Asia at lokal na survey sa Philippines, tulad ng mula sa Herden at PhilStar, humigit kumulang 10% ng mga lalaking Pilipino na higit sa 6 na anyos ay nakakaranas ng problema sa daloy ng dugo na nakakaapekto sa pangkalahatang sigla, lalo na sa ating tropikal na klima na nagpapahirap sa katawan. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang 5 makapangyarihang timpla batay sa beetroot. Bawat isa ay dinisenyo para sa tiyak na layunin. Isa para sa pagtibay ng lakas sa gabi, isa para sa proteksyon ng puso, isa para sa enerhiya sa buong araw, isa para sa kaginhawahan, at isa para sa mabilis na resulta. Manatili kayo sa akin dahil sa ilang sandali, pagagabayan ko kayo sa bawat timpla ng hakbang-hakbang para makapili kayo ng tama para sa inyong buhay at makita ang mga resulta halos agad-agad. Ito ay maaaring maging punto ng pagbabago na hinihintay ninyo. Bago tayo magsimula, kung hindi pa kayo nakasubscribe, maglaan ng sandali upang ibahagi ito sa inyong pamilya o kaibigan upang hindi kayo makaligtaan ng iba pang tip sa kalusugan na makakatulong upang manatili kayong malakas, may kumpiyansa at puno ng sigla. At pagkatapos ninyong makinig, mag-type ng 1 sa comments kung handa na kayong subukan ang isa sa mga timplang ito, o 0 kung nais ninyong gumawa ako ng ibang formula para sa inyo. Sige, simulan natin sa unang at pinakamatibay na timpla, ang beetroot, kasama ang malunggay, blueberries, watermelon, at honey
para sa pagtibay ng lakas. Ito ang inirerekomenda ko para sa lalaking nais ng tibay na hindi lamang sa isang sandali, kundi sa buong gabi na perpekto para sa ating buhay, na puno ng aktibidad tulad ng pagtatrabaho sa bukid o dagat. May pagkakaiba sa mabilis na kislap at sa matatag na apoy. Ang mabilis na kislap ay mabuti para sa sandali, ngunit kung ikaw ay ang uri ng lalaking nais na ang enerhiya tibay at sigla ay tumagal, hindi lamang sa isang pagkakataon, kundi sa buong tabuabaan, sibi ito ang timpla na irerekomenda ko. Ibahagi ko ito sa mga pasyente ko na nagsabi na nais nilang maging kontrolado, na may kumpiyansa na susunod ang katawan kahit gaano katagal ang gabi. Ang timplang ito ay hindi lamang tungkol sa mabilis na resulta, ito ay tungkol sa matagalang kapangyarihan. Nagsisimula tayo sa sariwang beetroot na binalatan at hiniwa para madaling i-juice. Ang mga nitrates dito ay makakatulong sa iyong katawan na mag-relax ang mga blood vessels para mas malayang dumaloy ang dugo. Ngunit idinagdag ko ang sariwang malunggay na kilala nating mga Pinoy bilang miracle vegetable na mayaman din sa nitrates, kaya doble ang epekto. Ito ay tulad ng paglalagay ng dalawang makapangyarihang makina ng magkasama. Makakakuha ka ng mas maraming lakas at mas matagal ito. Susunod ay ang blueberries na puno ng antioxidants na nagpoprotekta sa iyong katawan mula sa pagkasira ng enerhiya ng mabilis. Sila rin ay anti-inflammatory na tumutulong na manatiling maluwag ang iyong mga ugat. Ang mga pasyente ko na nagdagdag ng blueberries sa kanilang beetroot routine ay madalas na nagsasabi na nararamdaman nila ang pagkakaiba hindi lamang sa gabi, kundi sa kanilang pang-araw-araw na enerhiya. Siyempre, ibinabalik ko ang watermelon sa timpla. Ang citrulline nito ay nagbibigay ng karagdagang landas para sa mas mahusay na daloy ng dugo na nangangahulugan, na habang ang beetroot at malunggay ay nagbubukas ng iyong mga blood vessels, nang mabilis ang watermelon ay tumutulong na panatilihin itong bukas ng maraming oras. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit ang mga lalaki ay nakakahanap ng tibay sa inuming ito. Sa wakas, isang kutsarita ng purong honey ang idinagdag sa dulo. Ito ay hindi lamang para sa lasa. Ang honey ay nagbibigay ng mabagal at matatag na paglabas ng natural na asukal na nagbibigay ng gasolina sa iyong mga muscles nang walang pagbagsak. Ito ang pagkakaiba sa pagiging maliwanag ng ilang minuto lamang at sa pagiging matatag ng maraming oras. Upang gawin ito, i-juice ang beetroot, malunggay, blueberries at watermelon ng magkasama. Haluin ang honey hanggang matunaw ito ng buo, pagkatapos ay ibuhos sa ibabaw ng yelo. Inumin ito ng dahan-dahan at tangkilikin ang lasa at alamin na sa bawat higop ay binubuo mo ang pundasyon ng tibay na makakatulong sa iyo ng higit pa sa gabi na ito. Ang mga lalaki na sumubok nito ay madalas na nagsasabi sa akin na nagulat sila, hindi lamang sa mga resulta sa gabi, kundi sa kung gaano sila nararamdaman na buhay pagkatapos, kung gaano karami ang enerhiya na natitira
upang tamasahin ang natitirang gabi. Ngunit ang tibay ay isa lamang bahagi ng larawan. May mga lalaki na lumalapit sa akin dahil nais nila ng higit pa sa sigla. Nais nilang protektahan ang kanilang puso, babaan ang kanilang blood pressure, at malaman na ang parehong inumin na nagpapanatili sa kanila na malakas ay nagdadagdag din ng mga taon sa kanilang buhay. Kaya ang susunod na timpla ay maaaring ang pinakamahalaga sa lahat. Habang ang unang timpla ay nagbibigay ng tibay para sa gabi, may isa pa na nakatuon sa pagprotekta sa iyong puso na mahalaga lalo na sa ating edad. Kapag nakaupo ako sa harap ng isang lalaki sa aking opisina at sinasabi niya na nag-aalala siya tungkol sa kanyang puso, alam ko na pinag-uusapan natin ang higit pa sa mga numero ng kolesterol o blood pressure. Pinag-uusapan natin ang kanyang buhay, ang kanyang kakayahang makasama, ang kanyang asawa na makapaglakad kasama ang apo, na tangkilikin ang maliliit na bagay nang walang takot na maaaring mabigo ang kanyang puso. Kaya ko ginawa ang timplang ito. Ito ay hindi lamang tungkol sa sigla sa gabi. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa mismong makina na nagpapanatili sa iyong buhay. Ang beetroot powder ay ang pundasyon muli. Ang concentrated nitrates nito ay hindi lamang tumutulong sa daloy ng dugo. Nagpapabuti ito ng pangkalahatang sirkulasyon na nagpapababa ng strain sa iyong puso sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa dugo na dumaloy ng mas malaya. Para sa isang lalaking higit sa amanto, ito ay maaaring mangahulugan ng mas kaunting pagkapagod, mas kaunting pagkahilo, at isang bagong pakiramdam ng tibay para sa pang-araw-araw na buhay. Kapag nagpapabuti ang sirkulasyon, ang iyong puso ay hindi kailangang lumaban ng husto at bawat tibok ay gumagana ng mas epektibo. Idinagdag ko ang unsweetened cranberry juice. Ito ay isa sa mga pinaka-underrated na inumin para sa kalusugan ng puso na maaari ninyong makita. Ang antioxidant sa cranberry juice ay tumutulong na bawasan ang plaque buildup sa iyong mga ugat, tulad ng paglilinis ng mga tubo sa plumbing ng inyong bahay. Mas malinis na ugat ay nangangahulugan ng mas maayos na daloy ng dugo na nakikinabang sa lahat, mula sa function ng utak hanggang sa pangkalahatang sigla. Ang mga pasyente ko na regular na umiinom ng cranberry juice ay madalas na nagsasabi na nararamdaman nila na mas magaan, na parang ang kanilang katawan ay hindi na lumalaban sa sarili nito. Pagkatapos ay ang turmeric, isa sa mga pinakamakapangyarihang natural na anti-inflammatory sa mundo. Ang chronic inflammation ay tulad ng mabagal na sunog sa loob ng iyong mga blood vessels. Ginagawa nitong matigas, makitid, at madaling mabarahan ang mga ito. Ang turmeric ay tumutulong na palamigin ang sunog na iyan na nagpapanatili sa iyong mga ugat na malambot at responsive. Ngunit ang turmeric ng mag-isa ay hindi sapat. Kailangan ng iyong katawan ng tulong upang masipsip ito ng buo. Kaya lagi kong idinagdag ang isang kurot ng black pepper. Ang maliit na dagdag na ito
ay maaaring magpataas ng absorption ng turmeric ng hanggang 2,000% na tinitiyak na makukuha mo ang bawat bit ng kanyang healing power. Upang gawin ang inuming ito, sabihin ko sa aking mga pasyente na haluin ang beetroot powder cranberry juice, turmeric at black pepper sa 12 ounces ng malamig na filtered water. Haluin ito hanggang sa ganap na maghalo, pagkatapos ay inumin ng dahan-dahan. Inirerekomenda ko na inumin ito sa umaga nang walang laman ang tiyan bawat araw sa loob ng 21 araw na sinusundan ng 7 araw na pahinga bago ulitin. Ang cycle na ito ay nagpapanatili sa iyong katawan na sensitibo sa mga benepisyo ng hindi nabubuo ang tolerance. Ang mga lalaki na sumusunod sa routine na ito ay madalas na naguulat ng mas stable na blood pressure, mas mahusay na enerhiya, at kahit isang mas mainit, mas malusog na kutis mula sa pinahusay na sirkulasyon. At habang ang timplang ito ay tungkol sa puso, nagbibigay pa rin ito ng kapansin-pansing benepisyo kung saan mo ito pinakakailangan. Ngunit para sa ilang lalaki, ang layunin ay hindi lamang protektahan ang puso o palakasin ang sigla para sa isang gabi lamang. Ito ay upang gumising bawat araw na may matatag na enerhiya, matalas na isip, at ang tahimik na kumpiyansa na handa sila para sa anumang ihahagis ng buhay sa kanila. Iyan mismo ang dinisenyo ng susunod na timpla upang gawin. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isang timpla na perpekto para sa umaga upang simulan ang araw ng puno ng lakas. Ngayon, pag-usapan naman natin ang isang timpla na perpekto para sa umaga upang simulan ang araw ng puno ng lakas. May isang bagay na makapangyarihan sa pagsisimula ng iyong araw na may tamang gasolina. Lagi kong sinasabi sa aking mga pasyente na ang unang bagay na inilalagay mo sa iyong katawan bawat umaga ay nagtatakda ng tono para sa buong araw. Masyadong maraming lalaki ang lumalaktaw sa almusal o kumukuha ng processed at matamis na bagay nang hindi napapansin na ninanakawan nila ang kanilang sarili ng matatag na enerhiya at malinaw na pag-iisip na kailangan upang tunay na maramdaman na buhay. Kaya ko mahal ang smoothie na ito. Ito ay hindi lamang almusal. Ito ay isang full body wake-up call na nagpapahanda sa iyong sirkulasyon, nagpapatala sa iyong isip, at naglalagay ng pundasyon para sa sigla sa buong araw. Nagsisimula ito sa sariwang beetroot na binalatan at hiniwa bago ilagay sa blender. Kahit sa anyo ng smoothie, ang nitrates ng beetroot ay gumagawa ng kanilang magic na nagpapabuti sa daloy ng dugo. Ito ay hindi tungkol sa mabilis na surge tulad ng energy drink. Ito ay tungkol sa paglikha ng malusog at matagalang kapaligiran para sa daloy ng dugo, upang ang bawat organo mula sa iyong utak hanggang sa iyong muscles ay makakuha ng oxygen na kailangan nito. Ang mga pasyente ko ay madalas na nagsasabi na kapag nagsisimula sila ng kanilang umaga na may beetroot, nararamdaman nila na mas alerto ng walang jitter ng kape. Susunod ay ang hinog na saging. Lampas sa natural na tamis nito, ang saging ay nagbibigay ng potassium, isang mineral
na tumutulong na balansehin ang blood pressure at panatilihing matatag ang ritmo ng iyong puso. Pinagsama sa beetroot, sinusuportahan nito ang parehong maikling term na sigla at pangmatagalang kalusugan ng cardiovascular. Ang saging ay nagbibigay din ng creamy texture sa smoothie na ginagawa itong kasiyahan na inumin. Idinagdag ko ang Greek yogurt para sa protein. Ang protein ay hindi lamang para sa pagbuo ng muscle. Ito rin ay tumutulong na stabilize ang blood sugar upang ang iyong enerhiya ay manatiling pantay. Para sa mga lalaking higit sa 6'2", ang pagkuha ng sapat na protein sa umaga ay maaaring maging pagkakaiba sa pagiging sluggish sa kalagitnaan ng umaga at pagiging malakas hanggang tanghalian. Pagkatapos ay ang almond milk na nagpapanatili sa smoothie na magaan at dairy-free habang nagbibigay ng vitamin E para sa kalusugan ng ugat. Ang flax seeds ay ang tahimik na powerhouse sa timplang ito. Mayaman sa omega-3 fatty acids, tumutulong sila na panatilihing malambot ang iyong blood vessels at bawasan ang inflammation. Ang mga pasyente ko ay nagsasabi na pagkatapos magdagdag ng flax seeds sa kanilang daily routine, ang kanilang mga joints ay nararamdaman na mas maluwag at ang kanilang enerhiya ay tumatagal ng mas matagal sa gabi. Sa wakas, isang sprinkle ng cinnamon ay hindi lamang nagpapahusay sa lasa, kundi tumutulong din na i-regulate ang blood sugar na maaaring lalo na mahalaga para sa mga lalaking nagbabantay sa kanilang metabolic health. Upang ihanda ito, i-blend ang beetroot, saging Greek yogurt, almond milk, flax seeds, at cinnamon hanggang sa ganap na makinis. Inumin ito ng malamig at hindi nagmamadali na hinahayaan itong magtakda ng pace para sa matatag at produktibong araw. Ang smoothie na ito ay higit pa sa isang pagkain. Ito ay isang investment sa paraan na iyong nararamdaman, mukha at gumaganap sa anumang edad. At habang ito ay ang perpektong daily habit upang panatilihin ka sa top form, ito ay mas makapangyarihan kapag pinagsama sa iba pang timpla ng beetroot na tinalakay natin. Kumonsulta muna sa doktor bago subukan, lalo na kung may sakit ka na. Ang mga pasyente ko mula sa Visayas ay nagsasabi na pagkatapos ng timplang ito, nararamdaman nila na mas handa sila para sa init ng araw at mga gawain sa bahay. Kung ikaw ay abala at walang oras para sa masalimuot na paghahanda, may madali at mabilis na paraan na maaari mong subukan. Ito ang susunod na timpla para sa kaginhawahan. Hindi lahat ng lalaki ay may oras o lakas upang maghugas, magbalat at mag-juice ng sariwang gulay. At nauunawaan ko iyan. Marami sa aking mga pasyente ay abala pa rin kahit na retired na o simpleng walang pasensya para sa maraming prep sa kusina. Kaya ko ginawa ang quick mix na timplang ito dahil ang makapangyarihang resulta ay hindi dapat nakadepende sa kung may juicer ka o wala. Ito ay ang perpektong option para sa mga araw na nais mo ang parehong surge sa sirkulasyon at sigla, ngunit sa anyo na maaari mong gawin sa loob ng ilang minuto. Ang puso ng timplang ito ay high-quality organic beetroot powder.
Huwag itong ipagkamali sa murang diluted na bersyon na makikita mo sa bargain bins. Maghanap ng pure additive-free powder mula sa reputable brand. Isang kutsara nito ay maaaring mag-pack ng nitrate content ng buong beetroot na ginagawa itong incredibly efficient. Kapag lumipat ang aking mga pasyente sa beetroot powder, madalas nilang napapansin na ito ay tumatama ng kasing lakas ng fresh juice minsan kahit mas mabilis dahil walang pulp o fiber na nagpapabagal sa digestion. Sa ito idinagdag ko ang fresh grated ginger o ginger juice. Tulad ng sa iba pang timpla, ang papel ng ginger ay buksan ang iyong sirkulasyon sa pamamagitan ng pagbabawas ng inflamasyon at pagpapanatili ng iyong blood vessels na malambot. Ngunit dito, dahil ang powder ay natutunaw ng mabilis ang epekto ng ginger, ay halos agad-agad mararamdaman mo ang isang banayad na init na kumakalat sa iyong katawan habang ang dugo ay nagsisimulang dumaloy ng mas malaya. Pagkatapos ay ang watermelon juice o kung hindi ito in season, isang kutsarita ng pure L-citrulline powder. Alinman sa pagpipilian ay gumagana ng maganda upang i-activate ang karagdagang landas para sa mas mahusay na daloy ng dugo. Ang mga lalaki ay nagsasabi sa akin na sa mga araw na ginamit nila ang parehong nitrates ng beetroot at citrulline ng watermelon, ang mga resulta ay hindi lamang mas malakas, tumatagal pa rin hanggang sa susunod na umaga. Susunod ay ang calamansi juice at sasabihin ko ng tapat, hindi ko ito nilalaktawan. Ang antioxidants nito ay hindi lamang nagpoprotekta sa daloy ng dugo mula sa mabilis na pagkasira, ngunit mukhang nagbibigay ng noticeable boost sa buong system. Ang mga lalaki na nagdagdag ng calamansi sa kanilang daily regimen ay madalas na nagsasabi na ang kanilang enerhiya ay mas matatag, ang kanilang mood ay mas magaan, at ang kanilang sigla ay mas maaasahan. Sa wakas, isang kurot lamang ng cayenne pepper. Ito ay ang spark na nagpapagising sa iyong blood vessels ng agad-agad. Upang gawin ang inuming ito, simpleng idagdag ang lahat ng sangkap sa 12 ounces ng malamig na filtered water, haluin ng mabuti, at hayaan itong tumayo ng mga 5 minuto upang ganap na matunaw ang powder. Pagkatapos inumin ng dahan-dahan. Gustong kong sabihin sa aking mga pasyente na maglaan ng oras dito. Ang pagmamadali ay hindi gagawing mas mabilis ito, at habang mas nakikipaghalo ito sa iyong laway, mas mabuti ang conversion ng nitrates. Ito ay perpekto para sa mga umaga na nais mo ng all-day readiness, o maaari mo itong inumin 2-3 oras bago ang aktibidad para sa parehong maaasahang boost. At habang ito ay ang pinaka-convenient na paraan upang makuha ang benepisyo ng beetroot, ang ilang lalaki ay nais ng higit pa sa kaginhawahan. Kumonsulta muna sa doktor upang matiyak na ito ay ligtas para sa iyo. Sa wakas, pag-usapan natin ang timpla na nagbibigay ng agarang resulta na maaaring maging susi sa iyong gabi na puno ng kumpiyansa. Sa wakas, pag-usapan natin ang timpla na nagbibigay ng agarang resulta na maaaring maging susi sa iyong gabi
na puno ng kumpiyansa. Ito ang go-to inumin kapag nais mo ng malakas at kapansin-pansing resulta sa mismong gabi na iyon, na gumagana kasama ang natural na ritmo ng iyong katawan upang maghatid ng maximum na daloy ng dugo ng eksakto kung kailan mo ito pinakakailangan. Kapag ang isang lalaki ay umabot sa kanyang 60s o higit pa, madalas niyang napapansin na ang kanyang katawan ay hindi na tumutugon ng kasing bilis ng dati. Maaari mo pa ring maramdaman ang pagnanasa, ngunit ang pisikal na reaksyon ay tumatagal ng mas matagal nararamdaman na mas mahina o hindi nangyayari man lang. Nakita ko ito ng paulit-ulit sa aking klinik, at nakita ko rin ang pagbabalik ng liwanag sa mga mata ng isang lalaki kapag na-realize niya na may paraan upang baguhin ito ng natural, ligtas at ng walang tulong ng pills. Kaya ko sinisimulan ito sa timplang ito. Ito ang aking pinagkakatiwalaan at pinakamabilis na recipe, ang isa na ibinahagi ko sa maraming pasyente na nais ng resulta ngayong gabi, hindi linggo mula ngayon. Ang timplang ito ay nagsisimula sa sariwang beetroot na binalatan at hiniwa, dahil ang balat ay minsan ay nagdudulot ng discomfort sa digestion. Ang beetroot ay iyong powerhouse. Ito ay puno ng nitrates na ginagawa ng iyong katawan na nitric oxide, ang molecule na nagre-relax sa blood vessels at nagpapahintulot sa dugo na dumaloy ng mas malaya. Kapag nagpapabuti ang daloy ng dugo, nagpapabuti rin ang iyong kakayahang magkaroon ng malakas na sigla. Susunod, idinagdag ko ang 1 pulgadang piraso ng sariwang ginger root. Ang ginger ay hindi lamang nagdadagdag ng kaaya-ayang init sa lasa, ito ay aktibong nagbabawas ng inflammation sa iyong blood vessels na nagpapahintulot sa kanila na manatiling bukas at malambot, na nangangahulugan na ang dugo ay maaaring gumalaw ng maayos sa bawat bahagi ng iyong katawan. Pagkatapos ay ang watermelon. Maaari mong isipin ito bilang isang matamis na summer treat lamang, ngunit ito ay isa sa pinakamayaman na pinagmumulan ng citrulline, sa kalikasan isang amino acid na ginagawa ng iyong katawan na arginine, na pagkatapos ay nagiging nitric oxide sa pamamagitan ng pangalawang landas. Ito ay nangangahulugan na tinatamaan mo ang problema mula sa dalawang anggulo ng sabay-sabay, ang nitrates ng beetroot at citrulline ng watermelon. Ang resulta ay mas mabilis, mas malakas, at mas matagal na epekto kaysa sa paggamit ng alinman sa sangkap ng mag-isa. Haluin ko ang 4 ounces ng pure calamansi juice. Walang idinagdag na asukal, ang tunay na bagay lamang. Dahil ang calamansi ay naglalaman ng antioxidants na hindi lamang nagpoprotekta sa nitric oxide mula sa mabilis na pagkasira, ngunit maaari ring magpataas ng produksyon nito ng hanggang 50%. Sa wakas, idinagdag ko ang 1 kurot ng cayenne pepper. Maaaring mukhang kakaiba ito, ngunit ang capsaicin sa cayenne ay nagtitrigger ng agarang pagpapalawak ng iyong blood vessels na nagbibigay sa iyo ng quick boost na maaari mong aktwal na maramdaman. Ang paraan ng pag-inom nito ay mahalaga. Sinasabi ko sa aking mga pasyente na i-juice ang beetroot, ginger
at watermelon ng magkasama. Pagkatapos ay haluin ang kalamansi, juice at cayenne. Ihain ito sa ibabaw ng yelo at inumin ng dahan-dahan na hinahayaan ang bawat higop na manatili sa iyong bibig. Nang dayon pumamana ang segundo, ito ay nagbibigay ng oras sa natural na bakterya sa iyong bibig upang simulan ang conversion ng nitrates bago pa man ito makarating sa iyong tiyan. Mga 30 minuto pagkatapos mong matapos kainin ang isang maliit na square ng dark chocolate na may hindi bababa sa 70% kakao. Ito ay makakatulong na preserve ang nitric oxide na iyong nilikha at magbibigay sa iyo ng banayad na lift sa mood at kumpiyansa. Inumin ito 2-3 oras bago ang aktibidad at magugulat ka sa kung paano tumutugon ang iyong katawan. May mga lalaki na tumatawag sa akin kinabukasan upang sabihin na hindi nila naramdaman ang ganitong uri ng lakas sa maraming taon. Ang mga pasyente ko mula sa Cebu ay nagsasabi na ang timplang ito ay nagbigay sa kanila ng bagong buhay na perpekto para sa kanilang buhay sa tropiko. Kumonsulta muna sa doktor bago subukan upang matiyak na ito ay tama para sa iyo. Kapag iniisip ko ang 5 timpla ng beetroot na ito, nakikita ko ang higit pa sa mga sangkap sa isang baso. Nakikita ko ang mga lalaking Pilipino na muling natutuklasan ang kanilang sarili. Nakikita ko ang kumpiyansa sa kanilang mga mata, ang nabagong lakas sa kanilang pagkakamay at ang tahimik na pagmamalaki na alam nilang ang kanilang katawan ay may kakayahang sigla at buhay pa rin. Kung pipiliin mo ang quick mix, ang endurance blend, ang heart support o ang morning smoothie, bawat isa ay isang hakbang patungo sa pagkuha ng kontrol sa iyong kalusugan. Nakita ko kung paano ang mga simpleng habit na ito ay nagbabago ng buhay at maaari rin itong gawin para sa iyo. Simulan ngayon at hayaan ang iyong pinakamahusay na mga taon na nasa unahan pa rin. Salamat sa panonood mga kaibigan. Ibahagi ito sa iyong pamilya at kumonsulta sa doktor para sa pinakamahusay na payo. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at manatiling malakas.